afternoon po. Pat po ma'am, nagpadala po kasi si Ma'am. Opo, tapos may delivery charge ma'am, package po siya, 3 box po siya ma'am. 6K po ma'am. Bali delivery charge lang ma'am, galing po kasi kami ng Manila ma'am. May naka-schedule po ngayon na i-deliver. Tapos tong video na to ma'am, ano, document. For documentation lang po yung video ma'am, para po may parating na. Madaldal ka eh. Ay! Ayan! Agad may package. Package na lagi na. Ito lang ikuan ba na yun? Ako sa akin yun. Ako ang anak ko ba ano? Hindi ka makapagsalita. Ma'am, sa inyo po kasi nakapangalan man kaya kayo po yung dapat namin kausapin ma'am. Nangatwirang ka pa. 6K po ma'am yung call po niya, yung delivery charge po niya ma'am. Wow naman. Wow. Mabibigat po kasi ma'am. Kaya medyo mahal-mahal po. Baliw ka yata eh. Paano ngayon po ma'am? Sika, i-desist ko ba? Sabi niya gano'n eh sa kukunin ko. 6,000 po ma'am. Kamunta ka lang po. Hindi naman po, din po namin siya pwedeng i-reschedule ma'am kasi galing pa po kami ng Manila. Tapos yun lang po yung delivery namin ngayong araw ma'am. Wala kang awa. Wala po bang pwedeng mahiraman ma'am? Or pag ma'am, kung gusto niyo ma'am, balikan na lang po namin yung bayad. Pwede namin po namin siyang isugid ma'am. Pero ma'am, kailangan niyo po siyang i-receive sa may sasakyan ma'am kasi ang sasakyan po niya, pipirmahan po kayo dun ma'am. Magtutugis na lang daw siya. Pwede na eh. Magtutugis na lang siya. Bigyan ng pangalan. Anong minay? Kunin namin yung kalahati. Kunin namin yung bukas. Oo. Ayan, kakausap ko dahil anak na yan. Nay! Surprise! Wala kang awa. Bigay mo yan.
kaligayahan. Ito po yung birthday card na pinapaabot po nila na kahit po nasa malayo po sila, gusto po nila kayong mapasaya. Ate, any message po para po kay nanay? Happy birthday, Lola. Sana bigyan ka pa ng mas mahabang buhay ni Lord. Alam mo ako namin. Love you. Wait lang. Birthday, Lola. Then po, mag-vlog itanggal po si Lola. Pero sabay-sabay po natin kantahan ang happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay, make a wish and blow the candle. Happy 84th birthday, Nanay. Nanay, may gusto po ba kayong sabihin para po sa mga taong nagbigay po ng pasorpresa nito? Nagpapasalamat na ako sa mga nagbigay sa akin yan. Opo. Makakarating po sa kanila yung video, Nanay. Dahil sabi niya ganun, wala akong pera, sabi niya ganun. So, prank. It's a prank. Sorpresa siguro? Magkano kaya gusto niyo, sabi niya ganun. Nakakabigila ng buo, nakakabigila ng So, ayun na,